Magandang gabi sa ating lahat mga kapatid na minamahal Tayo ngayon ay darako po, po sa pag-aaral ng salita ng Diyos Bago po tayo manalangin, kailangan pong tayo po ay magsimula sa kanyang salita Sa ating pananalangin, hindi lamang tayo pawang paghingi, kahilingan Malaga din sa atin ang magpasalamat sa Diyos Sapagkat ito po ay uh, uh, kailangan natin at kalooban ng Diyos na so tayo pinagpapasalamat. Ito po, kumbaga sa halaman, ito ay nagpapataba para po sa ating buhay. Ang sabi nga sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Yesus para sa inyo. Na marami tayong dapat ipagpapasalamat sa Diyos tulad ng ating pagpapasalamat sa dakilang kaligtasang tinamo natin kay Kristo at atin ding pagpapasalamat ang ating pamilya na malusog at kabilang at kasama natin sa ating pagsambat, pananampalataya. Pasalamatan din natin ang mga biyaya sa araw-araw na ginawa ng Diyos sa ating buhay. At ganun din, pasalamatan din natin ang Diyos sa mga kasagutan ng ating mga dalangin sa araw-araw. At huwag din natin kalimutan ang kalaoba din ng Diyos na dapat tayo po ay magpasalamat para sa ating kapwa mananampalataya para sa ating pong mga kapatid sa pananampalataya. At dito sa ating pag-aaral ngayong gabi, bibigyan tayo ng mabuting dahilan kung bakit kailangan natin magpasalamat para po sa ating mga kapwa kapatiran. Nabuksan natin ang ating mga Biblia sa Colossians chapter 1. Colossians chapter 1 at babasahin natin ang verse 1 at patuloy. Si Pablo na apostol ni Kristo Yesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Timoteo na ating kapatid. Sa mga banal at tapat na mga kapatid kay Kristo na nasa kolosas, nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama. Lagi kaming nagpapasalamat sa Diyos na Ama ng ating Panginoong Iso Kristo sa aming pananalangin para sa inyo sapagkat nabalitaan namin ang inyong pananampalataya kay Kristo Yesus at ang pag-ibig ninyo sa lahat ng mga banal. Dahil sa pag-asa na nakalaan para sa inyo sa langit, na inyong narinig nung una sa salita ng katotohanan ang ibanghelyo na dumating sa inyo. Gayon din naman kung paanong ito ay namumunga at lumalago sa buong sanlibutan, ay gayon din naman sa inyo mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Ito ay inyong natutuhan kay Ipafras na aming minamahal na kapwa alipin. Siya ay isang tapat na lingkod ni Kristo alang-alang sa inyo. At siya rin namang sa amin ay nagpahayag ng inyong pag-ibig sa Espiritu. Now, sa mga talatang ito, mga kapatid, may tatlong dahilan kung bakit dapat nating pasalamatan ng Diyos para po sa ating pong kapwa kapatid o mga banal. Bago lahat, tayo muna ay manalangin. O dakilang Diyos, tulungan niyo kami, Ama, na kami po ay makapanalangin ayon po sa kalooban para po sa aming pong kapwa mananampalataya sa kanilang pong kalagayan at higit lahat sa iyo pong kapurihat kaliwalatian sa kanilang mga buhay. Pasasalamatan ka namin, Panginoon, mula po rito sa salita namin pag-aralan upang sa ganon makita namin ang mga bagay na dapat namin pagpapasalamat sa inyo. Ito ang dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Now, ano-ano ang tatlong dahil lang ito para ipagpasalamat natin sa Diyos ang ating mga kapatid? Una, ipagpasalamat natin sapagkat makikita natin ang mga tanda ng kanilang kaligtasan. Yung po yung dahilan bakit tayo magpapasalamat dahil sa mga tanda ng kanilang kaligtasan. Ikalawa, dahil sa pagdami ng mga naliligtas. At ikatlo, uh, pasalamatan natin ang totoong mensahero ng kaligtasan. Mga tanda ng kanilang kaligtasan, pagdami ng mga naliligtas at totoong mensahero ng kaligtasan. Nauna, ating ay pasalamat sa Panginoon ayon sa verse 3 hanggang 5 yung mga tanda ng kaligtasan. Napakaigi po, napaka-buti po na makita natin ang mga tanda ng kaligtasan sa bawat banal, sa bawat kristyano na dapat din natin ipagpasalamat sa Diyos. So ang sabi rito sa verse 3 to 5 Lagi kami nagpapasalamat sa Diyos na Ama ng ating Panginoong Heso Kristo sa aming pananalangin para sa inyo sapagat nabalitaan namin ang inyong pananampalataya kay Kristo Yesus at ang pag-ibig ninyo sa lahat ng mga banal dahil sa pag-asa na nakalaan para sa inyo sa langit na inyong narinig noong una sa salita ng katotohanan ang Ebanghelyo. Tatlo pong tanda o marka ng isang totoong mananampalataya na dapat natin ipagpapasalamat kung taglay nila ang bagay na ito. Una po, yung kanila pong pananampalatayang lumalago. Ikalawa, ang pag-ibig sa lahat ng mga banal. At pangatlo, ang pag-asa sa uh, nakalaan para sa kanila. Ang sabi po rito, sa verse 4, sapagat nabalitaan namin ang inyong pananampalataya kay Kristo Jesus yan po ay isang napakaganda pong dapat natin pagpasalamat sa Diyos kapag alam natin na ang mga kapatid ay lumalago sa pananampalataya. Ang pananampalatayang ito ay tinanggap ng bawat isa nung sila ipanganak na muli sapagkat sa pakikinig ng salita ng Diyos, alam natin ang banal na ay kumikilos upang tayo po ipanganak. At dito, dumarating po ang totoong panampalataya para po sa pagtanggap ng kaligtasan. At ang pananampalatayang ito mga kapatid ay kailanman ay hindi mabibigo sa bawat mananampalataya. Sapagkat kung nasa atin pong panampalataya, kung po ating babasahin lang ang Romans 10 verse 9 to 10, sapagkat kung ipapayag mo sa pamagitan ng iyong bibig, si Jesus, sa Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang muli ng Diyos mula sa mga patay, ay maliligtas ka. Wala pong kabiguan. Mayroon talagang kaligtasan. Verse 10, sapagat sa puso ang tao ay nanampalataya, kaya't itinuturing na ganap at sa pamamagitan ng bibig ay nagpapayag kaya't naliligtas. Makita natin, nang kaligtasan natin ay mula po sa pananampalataya na tinanggap natin at mula sa ating puso tayo sumasampalataya at tayo nagiging isang ganap. At dahil diyan sa bibig natin ipinapahiyag ang ating uh, mga salita bilang mga naligtas. So may kita natin mga kapatid, dapat natin pagpasalamat ang mga kapatid nating lumalago sa pananampalataya sa bawat araw. Ikalawa, ang mga kapatid naman natin dapat pasalamat, pasalamatan natin sa Diyos dahil sa kanila pong pag-ibig sa lahat ng mga banal. Lumalago, tumitibay din ang kanilang pag-ibig. Verse 4. Sapagat nabalitaan namin ang inyong panampalatay kay Kristo Yesus at ang pag-ibig ninyo sa lahat ng mga banal. Mga kapatid, maaring hindi natin nakikita ang pag-ibig na ito sa ating kapwa pero ito'y nadama ko sapagkat nararamdaman ko ang mga kapatid natin na talagang nagpapakita ng kanilang pag-ibig hindi lamang sa akin kundi maging sa ating mga kapatiran at ang pag-ibig nito ay hindi pito uh, peke na pag-ibig natin sa ating kapwa kapatid talagang ito ay dumadamay ito ay tumutulong ito ay may concern ang ang pag-ibig na ito ay uh, ibinuho sa ating puso sa pamamagitan ng kapangyarihan banal na espirito ito ay sa ating kapanganakan muli di ba Romans 5.5 At hindi tayo binibigo ng pag-asa sapagat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuho sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Kaya may pag-ibig pong totoo ang isang mananampalataya. At ang isang mananampalataya makikita ang totoong kanilang ng pag-ibig kung sila'y umiibig sa kapwa banal o sa kapwa kapatid. First John 4 verse 7 to 8 ganito ang sabi. Mga minamahal, mag-ibigan tayo sa isa't isa sapagat ang pag-ibig ay sa Diyos at ang bawat umiibig sa kapwa at sa Diyos ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. So napakabuti po at uh, dapat nating ipagpasalamat na sa mga kapatid natin ano, itong pandemic, nakikita natin ang kanilang pag-ibig ay hindi lamang sa salita, kundi ito'y kanilang ginagawa. At ikatlong dapat nating papasalamat dyan sa tangda ng kaligtasan ay ang pag-asa. Pag-asang nakalaan para sa inyo, ang sabi sa verse 5, dahil sa pag-asa na nakalaan para sa inyo sa langit, na inyong narinig nung una sa salita ng karutuhanan ang Ibanghelyo. Doon tayo nakag katagpo ng totoong pananamamin na pagtitiwala sa pag-asa natin na nakalaan sa langit simula nung tayo makarinig ng Ibanghelyo. At ang pag-asa nating ito, ito ay hindi mawawala, hindi ito kukupas sapagat uh, ito'y malinaw na pinaluanag ni Pedro na nakalaan sa langit. Ang sabi sa 1 Peter chapter 1 verse 4 to 5, tungo sa isang manang hindi nasisira. Walang dungis, at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. ito po yung nakalaan sa atin. Nasa kapangyarihan ng Diyos, iniingatan sa pamamagitan ng pananampalataya para sa kaligtasan na nakahandang ipahayag sa huling panahon. Taglay na natin sa pamamagitan ng pananampalataya now, pero not yet pa tayo doon sa kalangitan. Pero ito yung nakalaan para sa atin. Kaya nga sabi sa Colossians chapter 5 verse uh, chapter 1 verse 5 chatting text, ang sabi sa dahil sa pag-asa na nakalaan para sa inyo sa langit na inyong narinig nung una sa salita ng katotohanan ang Ibanghelyo. Nakita nyo, narinig ninyo mula sa salita ng katotohanan at ito ay sa Ibanghelyo. Kaya dapat nating pasalamatan ang Diyos sa mga tanda o marka ng isang totoong kristyano na namumuhay ngayon. Lumalagos pa ng palataya, Lumalago sa pag-ibig at lumalago sa matibay na pag-asa. Ikalawa, ayon sa verse 6, ipagpasalamat natin ang pagdami ng mga naliligtas. Tingnan niyo ang sabi sa verse 6. Nagdumating sa inyo ang alin po yung ebanghelyo. Mabuting balita, no? Gayon din naman kung paanong ito ay namumunga at lumalago sa buong sanlibutan. Ay gayon din naman sa inyo. Mula ng araw na inyong marinig, at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Now, dito makikita natin, ang ibanghiyong dumating sa atin ay hindi po dumating nabigo. Ang sabi nga sa kahulihan ng uh, pangusap sa verse 5, ang sabi sa verse 5, uh, mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ng biyaya ng Diyos sa katotohanan, ang sabi sa verse 6, I mean, verse 5 pa I'm sorry, na inyong narinig nung una sa salita ng katotohanan ng Ibanghelyo na dumating sa inyo. Nung dumating sa atin, ang Ibanghelyo, hindi ito nabigo. Now, bigyan natin ng pansin na ito'y dumating. Hindi po ito uh, ating pag, uh, pagsisikap. Mayroong naghatid na ito ng Ibanghelyo sa bawat isa sa atin. Mayroong nagtiis, mayroong nag-alay ng buhay para dumating ang ibanghilyong ito. Kaya dapat natin itong pagpasalamat sapagkat yung dumating na ito ay dumadami sa ating uh, dumadami ang mga naligtas at ito ay namumunga. Basahin natin ang verse 6 na dumating sa inyo gayon din naman kung paano ito ay namumunga at lumalago sa buong sanlibutan. Namumunga at lumalago sa buong sanlibutan. Kumakalat po ang mabuting balitang narinig natin ng minsan na siyang ating ikinaligtas, ito po ay lumalaganap at namumunga at lumalago sa buong sanlibutan. At hindi lamang sa sanlibutan kundi gayon din sa atin, sa ating sarili, sa paglago natin sa ating sarili. Mula nung marinig natin ito at maunawaan. Dahil diyan, ang tao ay sumasampalataya mayroon pong naghatid sa atin at tayo rin po ay dapat maghatid ng mabuting balitang ito sa buong sanlibutan upang mayroon din pong maligtas. At ipagpasalamat natin sapagkat patuloy po ang pagdami ng naliligtas. Ikatlo, verse 7 to 8, ating ipagpasalamat din ang mensahero ng kaligtasan. Verse 7 to 8, ang sabi po, ito ay inyong natutuhan kay Ipapras na aming minamahal na kapwa alipin. Siya isang tapat na lingkod ni Kristo alang-alang sa inyo at siya rin namang sa amin ay nagpahayag ng inyong pag-ibig sa Espiritu. din natin, mayroon pong mensahero si Ipapras dito sa Kolosa. Si Ipapras ay naging taong ministro na kung saan sa pamamagitan niya Marami sa mga taga-kolosas ang nakakilala kay Kristo bilang kanilang tagapagligtas. Pasalamatan natin ang mga mensahero ng Diyos. Ang sabi, kanilang natutuhan kay Ipapras. Ang sabi sa verse 7. Sino ba si si Ipapras? Ang sabi rin ni Pablo sa verse 7, siya ang minamahal ng mga apostol na kapwa alipin ng Diyos. Isang tapat na lingkod ni Kristo, alang-alang sa inyo. Nakita niyo si Ipapras, hindi po siya nangaral para ipakita lamang na siya ay marunong mangaral, marunong magsalita, kundi nangaral itong si Ipapras alang-alang sa mga taga-kolosas. Hangarin ni Ipapras ay hangarin ng Diyos na sila'y maligtas, na sila'y lumago. At siya namang, ang sabi ni Pablo siya rin ang nagpahayag sa amin ang sabi sa verse 8 eh, tungkol sa inyo kung paano ninyo inibig ang espiritu mga kapatid itong si ipapras po ay tumutukoy lumalarawan sa atin nakailangan din nating eh, palawakin ang salita ng Panginoon na ito'y lumalago at namumunga ng mga naligtas yun ang sinabi ng Panginoon sa John 15 na kayo, hindi ko kayo tinawag hindi ko kayo pinili at hindi nyo pinili ang inyong sarili kundi akong pumili sa inyo upang kayo mamunga at ang inyong bunga ay manatili upang anuman hilingin ninyo ay ipagkakaloob ko. Mga kapatid, ito po ay isang bagay na kung saan dapat natin ipagpasalamat sa mga kapatiran na tayo rin po ay namumunga. Ito ay sa pamagitan ng ating paghayop. So ano pong leksyon ang makikuha natin dito? Tatlong bagay ang dapat nating alalahanin dito. Tatlong bagay na ipanalangin natin para sa ating mga kapatid. Una, na sila po ay makitaan ng mga marka ng kaligtasan. Na hindi lamang pansariling kapakanan ang iniisip. Sapagat ito ang hinahanap ng mga pagano sa mundong ito, mga hintil. Panay, pansarili lamang kanilang hinahanap pang sarili lamang kanilang tinatanaw. Dito sila labis na nag-aalala. Bilang mga Kristiyano, tayo po ay hindi dapat nakatuon sa mga alalahanin sa ng ito, kundi dapat lumalago tayo sa pananampalataya. Lumalago tayo sa pag-ibig sa ating kapwa. Lumalago sa pag-asang nakalaan para sa atin na iniingatan ng Diyos doon sa kalangitan. Naway makitaan ang mga kapatid ng marka ng kaligtasan. Yan pong ating panalangin. Hindi yung uh, panay sarili na lamang iniisip. Na sana'y huwag mabigo ang ibanghelyo. Now, alam natin hindi kailanman mabibigo ang ibanghelyo gagawa at gagawa sa buhay ng tao. Yung nga labang bigo po kung wala pong namamahagi nito sa iba. Wala pong namamahagi. At kung sila po ay namamahagi, sila'y lumalago sa bunga. Makikita ang kanilang pagkakristyanong totoo. At ikatlo na leksyon, panalangin natin na magkaroon ng mga tapat na mga ngaral tulad kay Ipapras. Tapat na mga ngaral. Nangangaral ng buong katapatan para sa kaligtasan ng mga wala pa kay Kristo at pagsaway doon sa mga Kristiyano upang makapamuhay ng banal at katwiran. So dapat ipanalangin natin ang mga ngaral ay may layunin nang kanilang ipapangaral ay maunawaan ng mga nakikinig ang minsahe para sila'y maligtas. Hindi basta tumayo lamang para ipakitang marunong mangaral, marunong magsalita, may alam, mahusay magpaliwanag, kundi dapat may layunin. Anong layunin ng bawat mga ngaral? Ang layunin ng Diyos sa mga tao. Ano bang layunin ng Diyos? John 3.16 Sapagat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak Anong layunin? Upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po ang totoong layunin ng isang mga ngaral. Hindi layunin ng mga ngaral na siya'y makilala, mapantog, sumikat, umunlad ang buhay, yumaman, kundi ang tanging layunin ay yung layunin ng Diyos upang maligtas ang sino mang sumampalataya kay Kristo. Sana nga po, ito po ang ating dapat ipagpasalamat. Ang Diyos po, sa kanyang kumong biyaya, hindi tayo magugutom. Yan ang kinabalahan. At winu-worry ng mga hintil. Pero dapat tayo, ating kabalahan, ang pagpapasalamat para sa kapwa banal dahil sila ay lumalago ang yung tanda ng kaligtasan at pagdami ng mga naliligtas at may mga minsaherong tapat mangaral sa kaligtasan. Tayo manalangin. O dakilang Diyos, salamat po sa gabing ito na muli tinuruan niyo kami Ama kung saan po dapat namin ituon ng aming pong panalangin bilang inyong mga tao, kundi ito po ay sa kapakanan ng inyong karian na maluwalhati kayo at marami po ang matawag at maligtas tungo sa panampalataya kay Kristo. Ito kami dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen.